Okay. Ayan na, nakalive na tayo sa isa. Bahala na dyan, magsigit mga manonood dyan. Sayang kasi ang time. Lods! Ayun, dalawa na yung paglaliban natin. Mas malinaw yung isa, guys. Follow nyo ako dun sa kabila, guys, ha? Sa Red Up. Boy Top Just din. Ano man ang mangyari. Hello, Miss Ilocana ng... Ano yun? Putol. Ma'am Jane Estrera, shoutout po sa'yo. Cagayan po. Saan na meron ba? Wala naman Wala kaya. Kanina pa to eh. Ayan, okay na yan. Kanina pa yun. Mga butas-butas nating short, guys. Yes, Ma'am Mels, nakikita po. First message mo ngayong araw. Hello po. Pag mga hindi nakikita yung mga chat nyo, guys, ulitin nyo kasi ibahin nyo yung mga spelling or wag nyo lagyan ng mga ha-ha-ha kasi pinifilter po yan. Hindi po pinapakita namin sa TikTok yan. Yan, sabay na tayo nagla-live Wala tayong viewers sa kabila, guys. Talo sa kabila. Mamaya pa siguro pagka meron na. Ayan, shoutout sa mga natitirang viewers natin. Hi, Mami Len. Hello, Mami Len. Ay, may viewer na tayo sa kabila. Nag-iisa. One and only. Ayan lang. Mag-comment po kayo dyan, guys. Wala na, di ko na. Ganyan na ako. Kumusta ka? Okay lang po ako, guys. Yan, shoutout po sa viewers natin dyan. Hello. Hello. Gabala ba tayo, guys? Ako na dyan. Ayaw ko pa naman, boss. Dumami na yung viewers sa kabila. Lagot kayo dyan. Guys, mag-comment kayo, guys. Thank you po sa pag-tap. Hi po, boss. Ki. Good day po, madam. Alam, meron na akong viewers dito. Marami na. Hello, Miss Pangit Kapakin. Good morning po. Thank you sa support, mga guys. Pinagsabay ko na mag-live para masaya. Ayan o. Ang dami na nating viewers, guys. Sabay na eh. Labad tayo.
Guys, follow nyo ako guys. Subscribe nyo ako guys. Ayan, para dumami pa tayo. Follow nyo ako guys. Subscribe, share the live. Hello po mga madam, mga sir. Diba? Diba? Guys, pa-support naman guys. Pa-follow, pa-heart me. Pa-subscribe. Right? No, I'm Filipino. Bossing. Iba-ibang lahi kasi sa kabila. Hello, good day. Thank you. Good day din po. Hello. Hello, Ma'am Revelyn Lucas. Hello po, Miss Blanda. Good morning. Dumami yung viewers ko doon. Hello. Guys, pwede kayo mag-send ng gift guys. Kahit anong gift guys. Yan. Pwede dito. Pwede dito. Ano? Any gift guys. Support lang. Pwede na yun. Hindi ako pwedeng magbanggit ng ano eh. Kasi baka mamaya. Hindi pwede. Hello, Ma'am Isabel. Okay. Kala ko ibang lahat si boss. Long hair na. Ilang piraso na lang naman ito. 3 up. Maganda kasi hindi masyadong marami yung viewers natin. Nakapag-concentrate straight tayo maglaba. Yung pagbaga nyo tama ba? Ay brown mo? Bukay jay? Ay, tara. Pagkakot tayo na naglalata. Kumama. Yata ang bilangin 19, 20, 22, 23. 3 days. Tagimano yan, hirigam. Agam sa natibaw. Hinonay. Thank you, Ma'am Revelyn, sa gift. Yeah, thank you po sa support. Kilala mo ba si Myanmar? Oo, bakit? Dati niyang pangalan, si Burma. Si Myanmar. Burma yung dating pangalan niya. Bakit? Hindi mo alam, no? Good day, ma'am. I'm one of your followers. Good luck. Marami kang I'm Chris. Hello, Sir Chris. Thank you sa support. Follow nyo ako, guys. Follow nyo ako. Subscribe nyo naman po ako sa kabila kasi magkaiba po kasi. Follow dito. Subscribe dito. Ayan. And support, guys. Heart me. Ganon. Heart me. Basta. Sa kabila, di ko alam dito. Follow na kayo. Share the live. Maganda ba ko? Shucks, sa amit ka maglaban na tapag ginabag. Bagalagar kayo, may pabayo din kayo, mandalalag daw boy na eh. Pabayo lahat ako may day. Salsalog tayo pa lang. Kung lang may busajing mo gamin, ajin na pati nga bagas ka. Mga alat ko no? Baga na? Bro, baga na bro? Paalam. Sige po. Ingat.
Hello, madam. At the Q&A. Rico. May zipper. Alam ko may tawag nila yung kumabili-bili ka. Paano nabili ka na? Ha? Saan ako nagpakulot? In-order ko po itong book online, guys. Ha? In-order ko online. Hello, Mami Luz. Bro, labadami. Bro, parehas tayo. Hello, Boss Edgar. Shoutout po sa'yo. Kaya parehas daw kami naglulaba. Hello, Mabigil. Cagayan po, Cagayan. Taga Cagayan po ako. Palaba din po ako. Hello, Mabigil. Laba ka na rin para sabay tayo. Na guys. Para sabay-sabay tayo mag-shoot, guys. Thank you sa mga nagpa-follow, mga nag-subscribe sa akin dyan. Oy, shoutout po sa 29 viewers natin sa kabila. Guys, pa-subscribe naman ng ano natin, YT channel natin. Ganun din dito guys, pa-follow naman po guys. May 45 viewers tayo sa kabila, sa kabilang app. Guys, pa-follow dito guys. Pa-subscribe ako dito. Thank you, thank you. Oh, ayan na. Ma'am Miles, nasa Cagayan po ako, nasa Cagayan. Boy Tapyas. Alo! Papantayan natin yung viewers dito Guys, share nyo yung live natin guys. Share natin yung live. Para makita tayo ng mas marami. Alo, konti na lang! Alo! Marami na dito guys. Ay, ano na 3 piraso na lang yung lamang. Alo! Guys, share nyo yung live natin guys. Para dumami pa tayo dito sa kabila. Ayan, 2 apps po kasi ginagamit natin na pang live ngayon. Oy, lagpas na. Ayan, shoutout po dito. Dumamit dito. Shoutout po. Miss Langga, hello. At sa mga viewers natin dito sa kabila guys. Ayan, Boy Tapyas, Ilocano guys, from Cagayan. So, yung mga content natin dito sa YT, mga buhay probinsya. Namimingwit po tayo guys. Pumupunta pa tayo sa ilog, nag-picnic. Catch and cook, nagluluto-luto ng kung ano-ano. Thank you, depende sa trip. Miss Eileen, thank you po sa rose. Wala na, tambak na yung score guys. Lamang na talaga dito sa kabila. Ayan, thank you sa support guys. Follow nyo ako, subscribe nyo ako guys. Share the live para makita pa ng iba. Para dumami pa tayo, no? Then watch nyo yung mga uploaded videos to guys. Same, dito saka doon. Maglaba laro minsan ng basketball. Ano lang mga malaga boss. Unay mo muna maglaba. Shirley, hello. Ayan. Thank you sa mga viewers natin. Same ng viewers, guys. 34. Sabay na natin. Ayan, shout out. Pa-subscribe guys. Malapit na tayo mag 100k subscribers sa kabila. Malapit. Ayan, hindi posible yan guys. Ang bilis lang umakyat ng natin sa kabila. Malapit nang mag 100. Ay, 50 plus viewers sa kabila guys. Dito, 33. Ayan. Malapit na tayo mga lahati sa 100 subscribers. So, guys, mag-subscribe po kayo guys. Dito, mag-follow kayo dito guys. Malay natin, di ba? And mga nanonood po dito, mga naka-follow po, pwede nyo kong sundan sa kabila sa Red App, which is nandito. Ayan, pwede po kayo mag-subscribe doon. Tapos, may puzzle. Ayan, para dumami pa yung mga followers natin, subscribers, ganun. Malay natin, di ba? Sa ngayon, laba-laba muna tayo, guys. Aray ka! Aray mo! Yan. Good morning sa mga bagong dating dyan. Ayun na.
Sarap magkusot, hindi nakakapagod. Hindi nakakapagod, pero pag nagpapahinga ka na, doon mo nararamdaman yung pagod. Pero at least tapos na. Diba? Diba guys? Labaday, Miss Empress. Uy, kumusta Ma'am Empress? Kumusta? It's been a long time since the last time. Oh my God. Ayan, just shoutout po sa mga viewers natin dyan. Guys, palike naman po ng live natin dito. Guys, patap-tap din ng live dito. Good morning, Ma'am Loisa. Okay lang po. Ayan guys, mag-comment po kayo dito sa kabila kasi ilan lang yung nagko-comment guys, pero maraming viewers. Sana all marunong maglaba. Marunong ba? Papaturo nga po ako maglaba eh. Ayan, mag-comment po kayo kung taga saan kayo. Ayan. Hi po, Miss Chandima. Taga saan po kayo? Mami, Ma'am Rosie, Ma'am Eli, thank you for joining. Salamat po sa pag-follow. Ma'am Eli, laba-laba tayo. Aray ka. Ayan. Ano na tayo? Sipag wala. No choice. No choice. Hello Ma'am Marisa. Balat tayo. Kumusta po? Pinagsasabay ko na kasi yung live ko Ma'am Eli dun sa Red Up saka dito. Mas maraming viewers sa kabila. Mas maraming viewers dito. Ayan, dito kagayan bagdo po. Ayan, thank you po sa guys, sa pag-share ng live natin. Yan, pa-like na rin po ng live. Saan? Sa Red Up. May Red Up ako, madam. White Up Cast din, same. Ganyan na ganyan din yung profile pic. Ganyan na ganyan din yung name ko. Yung account name ko po. Akin lang. Babawasan ko lang kasi masasama yung panahon. Baka hindi tayo makapagpatuyo ng mga labada. Ayan o. Ayan, sa mga gusto mag-follow sa akin sa kabila guys, sa Red, ayan, search nyo lang yung pangalan ko, Boy Tapias, makikita nyo doon. Ganyan na ganyan ang profile. Pinagsasabay ko na. Dikit lang yung yung viewers 49 versus 52. Ay apo, datakamet lang, kayang baggaw, downstream lang ako, sabi ni Ma'am Miles. When madam, baggaw na lang. Hello Ma'am Marcel. Yan, shoutout po sa 49 viewers. Guys, pwede nyo akong i-support guys by sharing the live. Pa-share po ng live guys, tap or follow me dito. Pa-follow po dito, tapos dito po pa-subs. Pa-subs guys, pa-subs. Dito sa amin, dami ka palabain. Sipag naman. Asan asawa? Ayan, wala. Heh! Pagod din pala guys. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Nasa na si Ma'am Eli. Umalis ata si Ma'am Eli. Hindi na po tayo pwede makapag-accept guys kasi marami na tayong kinakausap. Meron dito, meron doon. Andyan si Ma'am Eli, nagla-like siya. Nakita mo Ma'am Eli? Nakita mo yung account ko doon sa kabila? Baka gusto mong manood ng vlog ko. Oo, kita ko na. Di ba same lang? Opo, iikot po dito yung mga bus. Dito sa amin sila dumadaan guys. Di ba same lang? Nakita ko si Dora. Sinang Dora? Sinang Dora? Dora the Explorer. Ayan, baka nag-subs ka naman na Ma'am Eli. Baka naman. Ayan guys, last one. Ito yung medyo maputik guys. Nag-brown na yung tubig. Nalaglag kasi ito nung nakaraan. Ako yung kumulot ng hair ni Dora. Dating kulot na to.
In-order ko online. Ma'am Rizalita, thank you po sa pag-follow, madam. Hello sa kabila. Guys, pa-subscribe naman ako, guys. Pa-subscribe ako dito sa Red App ko. Tapos, abangan nyo yung mga next live natin or yung mga uploads natin, guys. Sa ngayon, puro short videos muna yung na-upload natin. Pag nakagawa tayo ng full video talaga. Alright. Kay Balnaw J. Karayan. Yay! Brown na brown yung ilog natin ngayon, guys. Parang tsokolate dahil umaapaw uli. Ayan. Saka na tayo maglaba sa ilog na live natin pag malinaw na malinaw. Hindi yung brown na brown. Sayang ang puti. Di ba, boss? Di ba, boss Mario? Ay, when nagtudo, yes po. Umuulan-ulan. Kaya hindi maayos yung ilog natin. Pero sa ibang part po ng Baggaw, madam, dun sa pataas, ayun. Sabi mo sa Remos yun, medyo malinaw-linaw doon. Mami EG, kumusta po? Oo na, boss. Mami, kumusta dyan sa Cebu ngayon, mami? Patapos na ako magpusot to. Hello, Ma'am Ana, thank you sa pag-follow sa akin. Guys, okay lang ba kayo dito, guys? Ma'am Angeli de Los Santos, thank you po. Hello. Kamusta po dyan? Morning, Saboy na Naruto, thank you po sa pag-follow sa akin. Thank you guys sa support. Pa-heart me naman dito, guys. Pa-heart me. Dito sa kabila, guys. Mag-comment kayo, guys. Marami kayong nanonood dito sa kabila. Tita Marie! Hello, tita. Meron akong tita sa kabila. Meron akong mami dito sa kabila. Hello, Boss Unyong. Ayan, oh. Kumusta, Tita Marie? Ma'am Angeli, hello. Miss Marisa. Wow, bago LCD. Sana all. Celebrate na natin yan, mami. Bago yung LCD ng Pono. Parang bago na ulit pagkaganyan kasi, di ba? Kaisa ng masa. Hello po. Good morning. Boss Lapok, di uso washing machine sa inyo. Sabi niya, Lapok worldwide, di uso. Wala pa kaming washing dito, Tita Marie. Ano daw? Miso sa lahat. Ha? Maganda naman mami mo boy, di ba? Oh, syempre. Maganda yun si mami. Wala tayong work. Guys, i-follow nyo ako, guys. Share nyo yung live. Sang bundok ka ba nakatira? Aray ka. Ang bundok daw ako nakatira, guys. Mount Sinai. Mount Sinai daw. Grabe naman si Bossing. Si Boss Lapo, galing mo talaga maglaba. Parang mapupunit na nilalaban ko daw. Ayan, sabay nating nilalive to, guys, ha. Meron tayong red up, meron tayong black up. Dito, pwede nyo akong subscribe, guys, para mabangan nyo yung mga bago nating upload na videos. Ganon din dito. Follow nyo ako dito, guys. Send po ng heart me, guys. Dito. Send ng heart me dito. Dito sa kabila. Iba. Then, regarding naman sa gift, magkaiba rin, guys. Magkaiba. Hello, Boss Aki. Yan. Kahit anong gift naman, tinatanggap natin, guys. Kahit labag sa kalaban. Aray ko. Hindi. Hello, Ma'am Villaruz Fremando. Salamat sa support. Shoutout sa'yo. Bagay ang book mo pag ganyan, curly. Thank you po. Ikaw, boss, taga saan ka, Boss Lapo? Taga saan ka? Like nyo naman yung live natin, guys. Sa kabila, hindi na natugdagan. Babanlaw na ako. Bahala kayo.
Kamukha ba ka si Tarzan nung nag-addict ka si Tarzan ng mukha? Sigurado ka? Baka mas pogi pa ako sa'yo, boss. May basher tayo sa kabila, guys. Okay, ikaw. Kamukha ko daw si Tarzan nung nag-video si Tarzan, guys. Eh. Huwag na. Kahit hindi ka na mag-send. Kahit hindi ka mag-send, hindi ko gagawin yan. Huwag na. Ikaw na lang bigyan ko. Aray ka. Huwag ka magkabita mas pa yating mag-yan. Sige, mami. Sige. Masusunod. Ano ka? Masyat out na. Dali ako dyan. Bossing. Pambiling washing machine. Hindi ko kailangan ng washing machine. Kaya kong magkusot. Gwapo kaya si Tarzan. Hello, Miss Bayna. Good morning. May basher ako sa kabila, guys. Sinaway ako. Lipat kayo sa kabila. Sa red up, guys. Binabash ako doon. Okay, thank you. Wala ka nga pambili washing machine. Ayaw nga namin bumili ng washing. Bisaya ka, Ilocano ako, boss. Bakit? Anong problema mo sa Bisaya? No, Madam Niji, no? Wala, binabala tayo ni Ma'am Miles. Tarupam kadugdog. Ilocano kagayam ko, boss. Isumad lang kas tagangagsa sa boss. Hello, Ma'am Emmy. Thank you po sa pag-follow sa akin. Ilocano kagayam, boss. Nagalas tao gali. Mapay kasta ka, bossing. Ilocano mga kuripot daw. Guys, Ilocano mga kuripot daw, oh. Hayaan mo, basher, pandag point yon, wala. Ayan sila. Ilocano daw mga kuripot, guys. Bahala na kayo dyan. Basta ako, hindi totoo yan. Bahala ka, kahit anong sabihin mo, boss. Pati pampagupit daw, wala. Binabash tayo, guys. Binabash tayo ni Bossing, guys. Andun na si Boss Mario, mami, sa kabila. Andun na. May magtatanggol na sa akin sa kabila. Kung winawaldas ang pera sa kung anong bagay, yun ang hindi pwede. Bigyan mo sa akin yan. Sabihin mo gusto mo, ala, lagot ka, Bossing. Aray ko, pati pampagupit daw wala. Hello po, Boss Ronald. Boss Ronaldo. Shoutout po sa 62 viewers dito sa kabila. Ayan guys, magbaban lang na tayo. Matipid yan si Boss. Kuripot daw ako, Bossing, oh. Aray ko, ay kuripot daw mga Ilocano pala. Totoo ba yan? Sino yung mga Ilocano dito, guys? Guys, Gardo versus ikaw ba yan? Wow! Aray ko. Thank you, Boss Ronaldo. Thank you, Ma'am Sanderlia. Guys, share the live, guys. May basher tayo sa kabilang account, guys. Sa may kabilang sa may kabilang apps. Pinagsabay ko kasi. Aray ko. Yan, shoutout sa mga Ilocano dyan, guys. Ano daw, kuripot daw tayo. Ano masabi niya? Mas gwapo, gani ka, mahaba buhok mo. Ano ba siya? Plastic mata niya? Lagot ka, Bisaya yan si Madam. Sabi mo kanina, ano? Ligtas ako dyan, boss. Hindi ako Ilocano, ha? Taga saan, Brad? Taga Cagayan po ako, Sir Ronald.
Thank you, Ma'am Zoraya, sa pag-share ng live natin. Ayan, medyo nalagpasan ko yung ibang mga comments, guys, kasi pag ganyan-ganyan ako, dalawa yung gamit natin. Taga Cagayan pa, taga Cagayan. Ayan, magbabadlaw na tayo, guys. Shoutout sa 84 viewers, 85. Ayan. Matipid lang yan si boss. Kuripot kaya ako. Ayun na. No, that's not true. Nakuripot mga Ilocano, sabi ni Ma'am Sanderlia. Oh, may nagtatanggol na sa atin, guys. Kamukha ko daw si Tarzan, madam, nung nag-addict si Tarzan. Aray! Grabe naman ko si Bossing. Umalis na ata. Umalis na, natakot kay Boss Mario. Ibang salita mo, Brad. Ilocano po, Boss Ronaldo. Wow, future, Boss Mario. Wala nang future. Sino yung nag-send po ng gift? Thank you po sa mga nag-follow, mga bagong dating dyan, guys. Good morning. Ayan, laba-laba muna tayo. Kala ko ibang lahi. Hindi. Ilocano lang, guys, yung salita namin. God the verse out ang mukha mo, bro. Thank you, Miss Miles. Aray ko, kanina pa siya nang babola. Ayan, magbanlaw muna tayo, guys. Mga 3 banlaw, pwede na yan, guys. Aha, I like that. Thank you sa mga good morning, makisig si Tarzan, tangkad at gwapo pa. Nakita mo na ba si Tarzan, Ma'am Gigi? Nabutan mo ba? Hello, Ma'am Cheryl Hermoso. Guys, follow me, guys. Follow me, heart me, or pa-subscribe dito pa sa kabila. Thank you. Wait lang. Ano ba ang nangyari? Oh my God. Ipaglalaban ito. Ipaglalaban ito. Hanggang sa dulo ng mundo. Pag-ibig. Ating pagyahay ka. Alay kasama ko. Ay, wag mo. Mapangalaw ay naglalagay. Kung mayayakap lamang kita. Amigay di mawawala. Oh my gosh. Guys. Kain tayo, boss. Ulam natin tangi sa mga Ilocano dyan, guys. Alam niyo yung tangi. Ulam pa natin po kagabi, ah. Wala kang sleep whole night, madam? Mami? Kain tayo, guys. Tangi, isda. Dito sa Cagayan. Pilipirito to, guys. Saan ka tayo, Korea? Wow. Kain muna tayo, guys. Di ba ako nag-almasal? Saan ka school? Nag-graduate sa Tugi ka ba? Yes, Miss Miles, sa CSU po. Cagayan State University. Bakit pa, madam?
Doon din kaya? Oh, saan ka ba na po, mami? Nako po. Kain tayo, guys. Guys, follow niyo ako. Nilagyan ko to ng suka sa na may sili. Kain tayo. Guys, pa-subscribe naman dito sa kabila, guys. Hello. Limitless clicks. Limitless clicks. Ano? Kain tayo, guys. You know. Amkay kain. Naku. Paldo, mami. Ano? Dito sa mga Ilocano sa Metro Manila, taga sa amin, sabi niya. Oh, panalo si mami. Hello po. Tapusin ko muna sana bago kumain kaya gutom na ako. Mag-alas 11 na pala, hindi pa ako nag-almusal. Kain po tayo. Taga-Cagayan po ako, guys, kaya salita ko Ilocano. Hindi po Cagayan. Hello po, Sir Rob. Kain po. May sili pa. Mga Boss Louie, kain po tayo. Thank you po sa pag-join, Boss Rob Hamburg. Kain po, kain. Habang naglalaba. Tingit natin kumain. Nagutom ako, guys. Oh. Isda po. Prito. Sige, mami. Good night. Matulog ka na. Pahinga ka naman, mami. Ang ulam natin na isdang prito, guys, na kung tawagin sa amin na itangi dito sa Cagayan. Ayan o. Sasabay na doon ni Boss Mario yung almusal sa katanghalian. Grabe naman pagtitipid ni Boss Mario. Grabe pagdadahit yan, bossing. Lalo na sa mga loyalista. Ayan, guys. Hindi naman sa tinutukan ni bossing yan. Respetohan lang tayo, guys. Yan. Pero ako mismo, hindi rin ako Pero respeto na lang tayo doon. Kahit magkakaiba tayo ng pinaniniwalaan kasi hindi naman natin alam kung sino nagsasabi ng totoo. Pero ako, pa rin ako, DDS pa rin ako, guys. Pero tahimik na lang tayo. Yan, hindi na lang natin inaano sila. Kain po, kain. Doon ko naramdaman yung pagbabago eh. So, kaya na lang natin. Lasong dyan. Bumalik si Bossing. Cavite. Taga-Cagayan po ako pero namamasyal po ako sa Cavite. Anya si Dam Brad. Ayun nga. Respeto lang yan, boss. Doon ko naramdaman yung kahit anong sabihin nyo, doon ako. Basta hindi ako nang away sa inyo. Diba? Isdang prito. Ayan. Malasa kasi ito, guys. Maraming kanin yung naubos. Pakain kada.
Tara, kain na tayo. Yung pananghalian natin, magtiliw ka manok. Kakaulam lang namin ng isang gabi. Ano daw? Matino Brad kasi ayaw mo siya magnanapa na pinuna. Lahat naman tayo, ayaw natin ng magnanapa na pinuna. Ayaw natin ng trap, di ba? Kahit saan naman tayo, kahit sino naman dapat maging leader, kung maganda yung hangarin niya. Kung ikakaunlad sana ng bansa, huwag na natin kontrahin. No? Kung mas maraming makikinabang, dun tayo. Doon tayo sa kakunlad, ikakabuti ng mga susunod na generation ba. Kaso yung iba kasi, kahit alam na ikakabuti, binabara kasi. Naghihilahan dahil sa pansarili nilang interes. So wala tayong magagawa kasi minsan, ganoon talaga. Ay, Nabaggaw Poblacion po, sentro. Ang gulo na ng Pilipinas, hindi na umangat, di ba? Tuyo ay tangi, tangi isda. Tangi sa mga Ilocano, pero di ko alam sa, parang anong tawag dun sa anong yung may isa lang? Ang tambako lang yung may isan? Letter T mo lang. Hindi. Tambahan. Yung may isa. Ha? Hoy, anong pangalan mo? Boy Tapes ko. Tagagagaiba ko, thank you sa mga sagot. Mayaman Pinas, pero ito lang. Tangi, tawag na. Tilapia, hindi tilapia. Focus na lang sa goal. Focus na lang daw. Kanya-kanyang opinion, diba? Yan, respetan tayo ng opinion, guys. Kain ang dami. Ganon ako. Naka-live din ako sa Red Up. Miss Chubby Girl, hello. Thank you sa pag-follow. Dapat, Mesa. Kain. Si Boss Mario naman, pag ganyan-ganyan din, oh. Mamaya yung pananghalian natin, sana manood ka ng live natin mamaya. Munggo, may ampalaya. Sakto man natin tantang. Kaya live ko. Well, pamututintang. Sakto mga lan. KK, wala. Ayan, charot sa'yo, brother Ronaldo. Balatang dito sa amin, kahit hindi Friday, nagluluto kami ng munggo. Mga Ilocano, mahilig sa munggo yan, guys. Ay. Diba? Ay, akala ko shut daw. Kumaro to ang arthritis. Lalala daw yung arthritis ko, guys. Boy! Sino yan? Kami mga Ilocano kahit anong araw nagluto. Tama. Di ba mga kamalan, no? Sa Manila kasi, Friday, magalan, munggo. Sa amin hindi. Ma'am Jag, thank you sa pag-follow. Wala, nabusog na ako. Makagulay kami. Kahit anong klaseng gulay nilalagay namin. At kahit anong klaseng bunga din.
Di ba? Alam mo, may gulay. Tumpak. Basta crudo. Magkaiba. Paano naman, Ma'am Yajic, pag araw-araw mo ulam, di araw-araw mong gawa? Magastos na dalawa. Okay. May delay. Ang daming viewers. Kainin kita. Ba't mo kakainin, boss? Si Ninang, Marilyn, maraming munggo yun. Nung pumunta kami sa, anong lugar ni Ninang, Ma'am Yaji? San Mateo, Isabela. Nagmotor kami, binigyan niya kami ng maraming munggo. Taga Cagayan pa ako, umuwi pa ako ng Cagayan. Mas marami pa daw sana kung hindi kami naunahan ng kumare niyang pumunta. San Mateo, Isabela guys, malapit na sa Santiago City. Galing pa akong Baguio, Cagayan. Nagmotor lang ako. Pero pagpunta doon, kasama ko sila Ma'am Yaji. Sige, okay lang, Boss Maria. Tuloy ang labada. Tuloy ang banlaw. Huwag na magpahinga, guys. Ano daw? Ask ko lang po sana with due respect. Bakit Baboy Tapyas? Curious lang ako. Tingnan niyo yung ilong ko guys, may tapyas. Yan, yung ilong ko guys, may peklat. Nakikita niyo? Dati kasi may YouTube, may YT channel na ako dati diyan dito. Hindi yan yung pangalan ko talaga dati. Tapos nung natapyasan ako guys, pinalitan ko. Ako lang din naman ang nagpangalan ko sa sarili ko. So, Boy Tapyas na lang kasi sikat ko si Boy Tapang doon. Kaya lang, ang naging problema ko naman, nung nag-umpisa ako, kahit hanggang ngayon, hindi mo siya basta masa-search kasi nga mas nire-refer ni Red Up si Boy Tapang. Bakit boss? Maghahamon ka ba ng suntukan boss? Boss Gabriel. Ayun, sana nasagot ko yung tanong niya guys. Ayan, shoutout sa 76 viewers dito sa Black App. Guys, follow nyo naman ako guys. At pa-heart me na rin sa mga hindi pa. Yan, pwede nyo rin magamit yung mga stickers natin pag naka-heart me kayo. Parang pang-unutan. Anong pang-unutan? Ba't di mo subukan, boss? Ano? Ayan. Tulad dito sa kabila, guys. Pa-subscribe naman. Ayan. Pwede rin naman. Bakit? Nawala na yung mga viewers natin sa kabila. Gagamitan kita gagamitan ka din madama na yan. Baka midwife yan. Good morning, Ma'am Steph. Pa-shoutout to all watching from Basco, Batanes. Mga taga Batanes guys, magandang umaga. Nahihilo daw ako sa'yo. Nahihilo daw siya sa'yo. RN si Madam. RN pala si Madam. Maaga ba? Oo, dati gabi ako naglalaba.
minsan tanghali. Mga isang oras lang din. Pero sa baba, sa may libreng tubig, sa may flowing. No, sa mga dati ang nakakapanood na sa akin. Miss Beautiful Man, hello. Magandang araw. Dito ako Antipolo. Hello, Ma'am Lena. Pwede lipat ka dito sa aming galing mo maglaba. Hello, Ma'am Sasana. Gawin nating Barbie yung braso mo. Aray ka ba? Sino ako? Wag! Hanggang Barbie. Ayan, ilang minutes na ako dito sa kabila. Gawin nating 1 hour. Thank you, Ma'am Candy. Gawin nating 1 hour yung live natin sa kabila. Tapos end live tayo sa kabila dito. Patay isa na lang. Yan o. Nabusog tuloy ako. Daw makagalaw na maayos. Guys, katapos natin kumain. Ayan guys, wala na. Kala ko maghamon ng sundukan guys. Kahit isang round lang sana guys. Na Ma'am Sweet Innocent no. Nakakawag ba yan? Tara. si Ma'am Innocent yung gustong lumaban. Anong oras na ba? 10:36. Pag-gapak na, gagawin pa naman. Hirap puminga. Punta ka dito sa hospital ng Provincial Cagayan. Nandyan ka ba? Saan Provincial Cagayan? TVMC? Ariko. Dito ka ba, madam ano? Di nga, niloloko na tayo ni Madam Innocent ha. Flex muscle. Wala akong muscle guys. Thank you, Boss General Fantastico. Taga-Cagayan ka ba? Saan ka dito sa Cagayan? CVMC? Sure ka? Meron naman dito. Parang lumipat naman sa kabila. Hindi. Bakit, Boss John? Hello from Tokyo. Hello, Boss Usagi. Konnichiwa. Kita mo ba? Antipolo. Ang laki naman ng Antipolo, guys. Alam mo taga-Cagayan si Ma'am Innocent. Boss Usagi, hello from Japan. Ay, mga international yung mga natin sa kabila. Yan, laba-laba lang guys, laba-laba. Follow me guys, follow me. Ayan. Wait for me, aking mahal. Is the love at magtatagal kung ibabalik na. Please wait for me. Nang makita ka, aking sinta. Tutukan daw. CVMC, matagal ako sa CVMC, madam ah. 2 months ako dun ah, mahigit. To 2023. Punta ako dyan, sige pag pagdating ng panahon. Bago dito sa channel mo, Tagalog pala si Boss Usagi. Guys, pa-subscribe naman dito guys sa channel ko, sa Red Up. Boy Tapyas din, ayan, para dumami po yung natin. Malay nyo, maka 100k subscribers tayo guys. Kaso nasa pa lang, nasa 1/4 pa lang, nasa 25k pa lang yung subscribers natin sa kabila. Dito sa kabila is 23k naman. 5A Batalya. Hindi ko kilala.
Parang tumababa ako. Pag may bigote po kasi ako nakakapayat pag may bigote. Kaya nagpapabigote ako. Tapos nakit ko lang siya kanina kaya lang natuklap yung pimple ko dito tapos nahiyo ko dito. Sugat. Good morning, Lodi from Oriental Mindoro. Yan, shoutout po sa mga taga Oriental Mindoro kay Ma'am Norma Rosales Evangelista. Nakakatanda, boss, ang bigote. Wala ba kayo? Do you agree with me na ang lalaki pag naglalaba, enjoy lang. Pero ang babae pag naglalaba, may kasamang gigil at galit. Bakit kaya? Need your opinion on it. Pinay ako na nakatira na dito. Ay, hello po, Madam Usagi. Shoutout po sa iyo na nasa Tokyo. Narinig nyo na ba yun, guys? Taba mo na, Lodi. Aray ko, ang sakit. Bakit daw yung mga lalaki pag naglalaba nag-enjoy tapos yung mga babae naman pag naglalaba may gigil kasamang galit. Hello, Miss Mobs. Wala, para sa akin ano lang. Pag lalaki nagpagusot kasi parang basic lang kasi malaki yung yung mga braso mo. Although kahit sabihin natin na mas sanay yung mga babae, wala, baka na may halong gigil at galit kasi inuutosan niya si Mister. Ayaw niya sigurong maglaba. O kaya marami pa sigurong gagawing trabaho tapos yung inuna muna yung paglalaba. Tapos habang naglalaba, paano matapos nito? Dami-dami bang ganyan gagawin. So walang tumutulong, di ba guys? Basic lang naman talaga. Ako lang ba nakapansin na pinag-uusapan niya ako dito. Agree daw si Ma'am Musagi. Ayan guys, pa-support naman guys. Pa-subscribe naman guys. Tap nyo lang yung subscribe button dito sa follow button. Heart me dito po. Wala pong heart me dito pero mag-like na lang po kayo or share ng live. Tapos dito pwedeng mag-send po ng gift. Any gift naman. Rose, pinakamababa. Pinakamataas. Hindi ko alam. Basta kahit anong gift naman dito naman sa kabila. May nag-send na sa akin nung nakaraan si Madam. Through super kung paano yun? Basta. Ayun, ganun naman dito sa kabila. Dito kasi iba, gift. Mga nasa gallery. Wait lang po. Sa kabila, di ko kabisado kasi. At tinangay ka na ng hangin. Aray ko. Palayo sa akin. Dito naman washing machine pero kakatamad magsampay. Pinakamagandang part sa akin is magsampay. Iba sa gift sa kabila. Iba dito. Pag nag-gift ka dito, parang pwedeng diretsong parang may katumbas na talaga na parang walang bawas. Di ko sure, bossing. Di ko sure. Sa mga nakaranas na lang. May nag-send sa akin. Di ko naman kasi tinandaan yung kung magkano na yung balance ko. Tapos sa nadagdag. Kaya doon ko sana malalaman Hindi ko naisip. Para may share ko din sana. Same ba yung account mo? Yes po. Sa red up saka dito. Check mo madam, ganyan din yung mapapanood mo. Pero para mas maganda lang kasi dito, para mas malinaw. Di ko sure Kay Bas Mario, yung angulo lang yung medyo magkaiba. Bas Mario konting diferensya lang. Pero di ko alam kung sinong mas malinaw sa kanila. Ayan. Pwede ka mag-subscribe doon, Ma'am Candy. Kasi pag si Ma'am Candy. Madilim sa kabila. Kasi nga nakaangat kasi maigi yung phone. Madilim para sa akin naman dito mas malinaw siya. Ayun, saka medyo mag-gauge dahil nakatutok siya sa sa ulap. Sa kawalan. Yes po, nasa province na po tayo guys. Nasa Cagayan na ulit tayo. Eh, wala nang bula. Pangalawa pa lang to. Ah.
Ayan. So, mga pambahay lang naman itong ginagamit natin mga madam, mga sir. So, don't worry guys. Wala namang pang-forma dito. Ayan. Ganda ng tanungan ni boss ano, Dan Kiambao. Kahapon nandito rin siya, si boss Dan. So, nakafollow na siya sa atin. Shoutout po kay Miss Jana. Teka lang. Lobidolido. gmail.com. Sige. Okay pa. Wala na siyang ano. Pangalawa pa lang, wala na siyang bula. Hindi siya katulad ng ng ibang sabon. Pangatlo, medyo mabula pa. Good morning po, Ma'am Bing. Kaya importante talaga pag nagbanla ko. Pusutin mo na sa umpisa para matangay na lahat ng matangay ng yung ibang bula. Di ba guys? Wala na masyadong bula guys. Pero yan pa natin. Ibabanlawin pa natin ng pangatlo. Para wala kayong masay. Ayun. Sa mga nagtatanong pala kung ano yung kasarian ko guys, porket nakakita kayo ng naglalaba, hindi ibig sabihin na ganoon na yun. Hindi lang kasi ibig sabihin babae lang naglalaba. At kung lalaking nakita na naglalaba, is ano na siya, di ba? Tatay ko kahapon naglaba. Kanya-kanya kami dito sa bahay ng damit na nilalaban. Damit mo, laban mo. Nung nakarang araw, ay di mali, baliktad. Kahapon yung si Bunso, lalaki din yun. Nung nakarang araw si Tatam. Doon kami dito sa bahay, walang dito, walang naglalaban ng ibang damit. Damit mo, laban mo, magsuot ka kahit ilang beses ka magpalit sa isang araw. Kaya lang, walang tutulog siya maglaba. Pera na lang kung busy, may valid reason, kung ba't hindi ka nakalaba, may sakit, lalaban yung mga damit mo. Pero kung hindi, wala, lakas mo, ubusin mo. Palit ka ng damit. Maganda na yun, boss. Di ba? Wow, masipag maglaba si Kuya. So, hindi na rin ako nagtatakang ba't may mga nagtatanong sa akin ng mga ganun. Siguro, hindi sila sanay maglaba. Sanay tayo maglaba, guys. Sanay tayo mamuhay na mag-isa. So, sinong uutusan ko pag, nung nandun ako sa Manila na nag-work, pag isa lang din naman ako. Natural, maglaba ka mag-isa, di ba? Ganun din sa dorm. Nag-aaral kami, kanya-kanya kami. Puro kami mga lalaki sa dorm. Lahat naglalaba. Pero may mga ilan pa rin na nag-uwi ng mga damit nila, yung mga hindi sanay. At yung iba is hindi pa kasi uso yung mga singgado. Mga laundry. Ganun yan. Good morning po, Ma'am Cute. Wow, sana all cute. Sana all cute! Ako kasi wala. Wait lang, isang banlaw na lang guys. Diba? Tayong hindi, sinabay natin yung pag-live para tayong hindi napagod magbanlaw, ay maglaba. Diba? Nanay Cindy, thank you sa pag-share ng live natin. Good morning, 29 viewers. How are you there, guys? Pa-subscribe naman ng ating YT channel dyan. At dito, pa-follow naman po dito sa TikTok account natin. Sana na mo mag-isa. Sanay na ayong mag-ano yun, guys. Kapag nakita nyo pa ako nagluluto-luto na, hindi wala na. Di ba, boss? Ayan, Siyempre, dapat matuto ka. Sa dorm dati,
O, di ba, naglalaba-laba kami. Siyempre, mga estudyante. Siyempre, pagpasok ka ng school, nakaplansya yung damit. Plansya-plansya din kami. Hindi lang kasi gawain ng mga babae yun. Mga nagwawalis-walis kami sa dorm, sa labas at saka sa loob. Nag-ano kami, alam niya, yung mga taga Cagayan. Alam nila yung sinasabi kong dormitory ng mga panlalaki na until now meron pa rin. Napaka-stricto dun, guys. Stricto bago kayo pumasok ng school, kailangan niyo maglinis, tapakintab dapat ng sahig. Walang kahit isang dahon sa sa paligid sa bakuran ng dorm, sa loob at sa labas, sa likod. At walang dahon kasi may master kami doon. Ayan. Mga galit yun pag may makikitang dumi. Tapos habang yung iba nagwawalis, yung iba namumulot, tinatapon sa basurahan. Yung iba naman naglalampaso, nagwawalis ng soft broom, tambok. Boss Kevin, good morning! How are you, my friend? Kumusta si Boss? Hello po sa mga nag-join, guys, mga nagtatap. Yung iba naman nagdidilig ng mga halaman. Ganon. Ganon yun bago ka pumasok ng school. Kahit anong oras ng schedule mo, kailangan mong gumising kasi lahat dapat magigising. Yung room mo dapat hindi dapat madumi kasi everyday minomonitor kada umaga yan. Ngayon, pagka galing mo ng school alas 9, kailangan mong halimbawa walang pasok. Kasi hindi naman lahat may schedule may schedule. Pag sino yung mga natao sa dorm, kailangan nyo magwalis. Ganon. Kung ano yung ginawa nyo nung kinumagahan, ganon at ganon yung gagawin nyo. Alas 3 na naman ng hapon, ganon ulit. Alam mo, maganda din yun, boss, para totoo yun. Alas 3 ng hapon, ganon ulit yung gagawin nyo, guys. Then, sa sa gabi, dahil wala na yung dorm master namin, optional na lang. Pero sa amin, may parang house rules. Pero rules sa bawat room. May cleaners kami. Maambon, guys. Tayo makakapagsampay Ganon, mga ginagawa namin. Paulit-ulit yun na araw-araw, kahit Sabado, Linggo. Hello, Miss Dark Cream. Welcome back. Sa kabila, shoutout. Imaambon na. Pero ayos lang yan. Yung cellphone lang yung problema. Baby, hello. Welcome back. Wala na nagko-comment sa kabila. Buti tapos na tayo. Matapos din. Ayan, wala nang bula yun yung tumit ko lang dito ba sabi ni madam. Kaya mo nang laban yan, madam. Kaya mo nang laban yan. And done. Wait. Ako lang tong mga natin. Mga gamit natin. Wait lang, guys. May nag-aantay pang ampalaya, guys. Yung lamesa, wait lang. Mag-end live na ba ako dito sa isa? Pwedeng mag-post. Hindi ko alam eh. Punta ako dyan. Wait lang. Paano mag-post dito ng live? Dito, post muna ako. Ayan, ito yung inaano nito. Ang palaya, nililinisan niya. Sabi ko kasi, ako na lang gagawa. Wait lang, guys. Kalma lang kayo, guys. Para sabay yung live natin. Yan mo namin damit doon, mabasa.
Pinatong dito yung... Yun guys, oh. Palaya. Sasawag natin sa munggo. Saan na si Ma'am Usagi na wala na? Si Ma'am Usagi. Ayun guys. Ilang taon na ako. Age doesn't matter kasi guys. Huwag yun ang alamin. Mas malinaw tong isa dito. Sobrang linaw. Hindi ko lang sure kung pagdating sa inyo is hindi. Etong isa mas Bata pa ako guys. Yan. Pero wala. Gamit ko guys. Butas-butas. Marunong akong magtahi guys pero hindi ko tinatahi. Iba kasi yung tahi ko pang cross stitch. Pang cross stitch. Oh my gosh. Baka may design. 23 hindi. 30 plus na ako madam. Bawal magsinungaling ng edad. Wala. So, yung natin, pati yung finger na sa labas. Para matuloy lang natin. Wala naman yan. Natawanan tayo ni Boss Mario. Tinawanan mo doon, Boss Mario. Pang-cross. Parang naman to. Hindi siya tingnan na nakuha ko. Parang nahampas-hampas ng hangin. Binagyo siguro. Pero marami na guys, Ano na 56 ka na? Okay lang yan, madam. Batang-bata ka pa. Guys, pa-subscribe guys sa YT channel natin. Then, pa-follow na lang din sa Black Up natin. TikTok account natin guys. Para masaya. Ayan. Para madagdagan yung subscribers natin sa kabila. Followers naman sa kabila. Pangako ko sa Red Up guys, magkaroon ng kahit silver play button lang. Pag nag-100 subscribers. Unti-unti natin 'yan. Siyempre, Gulay na mais. Bihira gumawa nun dito, madam. Yung yung nilalagyan ng mais. Pero meron. Wow, spaghetti pababa. Spaghetti sana. Wala na kasing naghahanda ng spaghetti dito. Boss Ali, good morning. Thank you sa gift, Boss Ali. May reels ka sa FB mo. Meron din po, meron. Pero sa Red Up, meron din. May mga luma po kong mga upload na videos doon about fishing, catch and cook po. Ganun. Tapos marami pa. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-subscribe ko dun sa kabila. Oh, yan. Makikita nyo, alam na ni Boss Mario yan. Nanonood lagi si Boss Mario. Nagko-comment. So pag wala tayong ginagawa guys, pag hindi nyo ako nakikita nagla-live, minsan nag-upload ako sa kabila. Kung wala ako sa black, nasa blue ako. Ay, tama. Minsan nasa red. Ganun yarn. Tawagin mo na lang ako, sabi ni madam. Sino to? Parang iba yung tsura ng ampalaya na bili nila. Sariwa naman kaya lang. Ay, ano pa to? Kahapon pa to. Hindi ngayon nabili to. Pinili kay Antinoli. Kasi nga nagkatay. Ay, hindi. Kahapon ba yung isang gabi. Na-late. Nagluto kami ng native na manok. Ayan, share ko lang yung kwento ko guys. Siyempre, buhay probinsya tayo. Share ko lang yung kwento. Di ba pagka naghuli kami, napanood ko yung mga videos mo. Ay, thank you po. Hello, Ma'am Len. Dito sa probinsya kasi pag nanguhuli kasi ng manok dito guys, gabi, sinusungkit namin. Magamit kami ng yung maninipis na panunggit na medyo nilalagyan na ng tela, mga basahan, mga gano'n. Tapos, pwede mo siyang sungkitin sa paa niya o sa dibdib o sa likod niya para doon na siya kumapit sa may manunggit. Tagal nito, hindi niya. Magaling yung manok Pag binababa, binubukan niya yung pakpak niya sa masabit sa nga, hindi siya nahuli. Tapos nag-a-adjust siya, pumupunta sa mga masisigip. Yung pwede siyang makalusot.
Ang tagal na, ilang minutes na. Asar na yung si Tatang. Ngayon na nasungkit niya, papasalo sa akin ako yung umiilaw ng mata. Iniilawan kasi yung mata nun guys. Para wala siyang makita. At dapat pag naghuli ka madilim. Ayun. So, ayun na nga. Nung dinakma ko na, dito sa katawan yung natakma ko, nabunutan ng mga balahibo, nakaligtas. Nagalit sa akin. Hinahabol namin yung manok, buti. Buti ako din yung nakahuli guys. Wala lang, share ko lang. Nakakatawa pag may nag-high blood na ganun eh. Guys, may pa-treasure box si Boss Ali sa taas guys. Ito. Di ko napansin Boss Ali, thank you sa nasa pa-treasure box. Guys, mag-claim na kayo ng coins mamaya. Pag available na yan din. Pa-send na lang po ng heart me. Ayan, sa kabila naman po, kumusta po kayo dito guys? Ang tahimik nyo. Ayan, konti yung likes natin sa kabila pero ang daming viewers din dito, nakakatawa. Nilagpasan pa yung natin, viewers natin dito sa kabila. Parang ngayon lang nangyari yon. So, dalawa yung pinapromote natin guys. Hello po, Ma'am Virgie. Oh boss, nasa red up din ako. Boy Tapyas. Tingnan mo Boss Maria, mas malinaw dito sa kabila. Ewan ko kung dito lang sa phone ko. Pero tignan mo sa mas malinaw. Thank you, Boss Ali. Ampalaya po, ampalaya. Sasawag natin sa munggo, pero pag magluluto dito, parang sinanang na yung magluluto nito, guys. Medyo masakit na yung likod ko. Sign of aging daw, guys. Ganito lagi, pag naglalaba, hindi masakit yung likod. Pagkatapos ng laba, alam mo yung pag nagpapahinga ka na, hindi mo na mararamdaman talaga. So, ganito talaga guys. Tanggap natin. Tumatanda talaga tayo. Aray ko po. Makipanganak kanyayo. Hello Ma'am Layer. Balatong madam, munggo. Tapos ito. Lalagyan na rin siguro ng may bunga pa doon ng talong. Talong pwede na. Talong saka ito, dahon, pwede na yan. Masarap na yun guys. Tapos tinapa, lagyan ng tinapa. Masarap din to guys, kahit sardinas lang yung sahog. Itong munggo. Gisayin mo siya ng basta patakan mo siya ng konting lang, pampaamoy, bagoong. Hindi patis sa pagka magtitimpla na. Pero bagoong kami mga Ilocano, mahilig sa bagoong talaga. Mas malinaw ba sa kabila? Hindi nga. Malinaw dito sa akin, oh. Ganon. Okay. Ang layo kasi dito ng diferensya. Mas bright siya dito. Bakit tignan nga yung brightness niya. Okay. Pimple. Masarap pag luto na. Boss Ali, kumusta? Parang hindi ka pumasok. Hello, Miss Queen. Ma'am Candy, hello. Ayan na, yung sasampay natin, basa na. Wait lang, gawin ko lang guys. Inangay ka na lang. Alayos ka ako.
Ngunit ko ay laging... Yung ilaw naman kasi, hindi buksan. Ikaw, sinta. Wow, nakapag-send si Boss Mario ng stickers doon. Hindi ko pa na-try yung mga ganyan, bossing. Jowa. Thank you, Ma'am Candy, sa pag-subscribe. Ayan guys, sa mga gustong mapanood ako, yung sa mga vlog ko sa Red Up, pwede po kayo mag-subscribe doon guys. At basta, marami kayong mapapanood doon. Nagluluto-luto ako doon guys sa ilog. Nangingisda ako sa ilog, namimingwit. At iba pang activities na tulad ng pagtatanim ng mais, pag-aani, sama mga tropa, mga kasiyahan namin, mga kabaliwan namin. Ayan. So, pwede nyong i-check guys. Ma'am Shell, may jowa. Marami, pero hindi nila alam na jowa ko sila. Ako lang nakakaalam. Na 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 na. O, di ba ang daming stickers doon? Dami na oh. Baka may uod. Ayan. Oo, madam. Papaanoin to? Papalubugin to sa planggana. Lulunurin yan. Minsan ginaganyan talaga yan oh. Nakikita naman. Pag mga ganito, medyo malalaki konti yung nito, yung uod nito. Pero kulay green din. Kaya check lang guys minsan. Yung mga ibang uod kasi ngayon, ayaw na nila na mapapait. Hello, Ma'am Gina. Ma'am Gina, kumusta? Ayan oh. Yan, thank you po sa panonood guys sa kabila. Pagkanta sa kapagsayaw, meron din doon. Mga kalokohan lang namin yun doon, guys. Halo-halo. Pero kung gusto niyo mapanood talaga yung mga videos na may mga medyo long videos tayo doon. Hindi pa tayo mag-edit nun eh. Cellphone lang din yung gamit ko noon, guys. So, mga ibang videos ko. Namimingwit kami, nilalang-ilamay ko yung cellphone ko. Puro buwis buhay. Ayan. So pansin niyo nung galing na akong hospital, wala na akong masyadong videos na mahaba. Natigil kasi. Pero okay lang. Tutuloy natin yan guys. Hindi kasi magandang panahon. Simula nung dumating ako dito, ilang beses pa lang. Yung mga araw na namingwit ako, yun pa lang yung medyo okay. Nag-aambon-ambon pa. Hanggang ngayon. May mga bulati pa nga ako dyan eh. Mga pamain. Kaso ewan ko, hindi ko na chinek. Baka namatay na sila. Tagal na nun eh. Tapos na guys. Hintayin na lang natin yung chef. God bless you all. Amen. Thank you po. Morning, Miss Moana. Good morning, Miss Moana. Maganda. Ayan. Ito yung sasahog natin sa munggo. 20 petot to guys. 20 petot. Marami na to guys. 20 petot. Ayan. Hindi ko pa kayang dakmain lahat guys. 20 petot. Malinis na yan. Pero syempre tayo yung naglinis. Thank you, Miss Mary, sa pag-gift mo po. Good morning, Ma'am Moana. Ma'am Caroline, hello. Ayan, dalawa tayo nagla-live, Ma'am Moana. Same tayo ng ulam ngayon, kulot. Wow. Hindi ako yung nanggaya. Wala akong kinalaman dyan, Miss Moana. Sarap naman. Pahingin naman ng ulam mo, Ma'am Moana. Exchange ulam tayo. Ayun. Nakilip tayo sa Red Up. Sa mga gustong, sa mga followers natin dito, pwede po kayo mag-subscribe din sa kabila sa Red Up natin. At ganun din dito sa kabila yung mga nakasubscribe.
pwede niyo pong i-check yung account natin sa vlog. Dalhan kita dyan. Wow! May balak pumunta dito. Aray ka! Kaya nga. Kanina ko yung luto mas masarap. Depende sa sahog yun. Siyempre mas masarap yung luto ni Mama Juana. May ano yan. May taba-taba. Di ba? Di ba? Sa kanya daw. Hello, Ma'am Caroline Gacon. Hello po. Mas masarap daw yung luto ni Mama Juana, guys. Okay, pagbigyan na natin. Hindi naman kasi ako yung magluluto eh. Pero pag ako yung nagluto, baka mahirapan siya. Aray ka! Diyos ka pa. Ako pag nagluluto kasi ako ng munggoy, ako yung may sabaw. Gusto ko yung medyo malapot siya. Ewan ko. Kasi yung lola ko dati mahilig sa mga malapot na patking nga po. Malapot na mga munggo. Alam niyo yung minsan yung parang nagtututong sa gilid ng kawali. Yun ang pinakagusto ko, yung tinatanggal-tanggal, kinikis-kis ko yung parnandok ganyan. Yun yung gusto ko. Tapos maraming gulay. Wow, sana all. Tapos, mas masarap sana kung may mga tapat-tapat talaga, no? Ano daw? Wag lang sobrang lapot. Wag naman yun kasi parang mabubulunan ka naman pag sobrang lapot, boss. Ayan, shout out sa mga viewers natin, 27%. Ito, 11% na to. 56, ha? Sa bagay, mas naunang nag-live dito. Pero ilang oras na tayo nagla-live. Hindi sila fully charged kanina. Pero itong tibay pala pag nag-live dito. Okay. Boss Simon, may nag-i-invite sa atin. Saan po kayo, kuya? Taga Cagayan po ako, madam. Taga Cagayan Valley. May chicharon baboy kulot. Sige, ma'am. Chicharon baboy. Wala tayong chicharon baboy, madam, dito, wala. Masarap, pero sarap talaga ng chicharon baboy. Pipiliin ko yan pag akong unang sa mandok. Masarap magluto si Mama Juana, guys. Si Mami, nandyan na. Hindi na siya nakatulog. Lady Boss, welcome back. Lady Boss. It's been a long time. Bossing. Wala na, hindi na tayo nakakapag-PK. Hindi na siya katulad dati na. Hello, Boss Tantan. Na halos everyday. Kung kailan nakapractice na natin mag-PK, hindi na natin natuloy. Balik tayo sa solo live din pag may nag-PK na pagka accept natin, no? Sa ngayon, wag muna. Solo live muna tayo. Tapos bebentahan ko kayo na. Bebentahan ko na naman kayo ng upuan. Wow, yan na may load po evening. 11:14. Wow, okay? 11:14. Okay. Sakto, kalpas ko pala nag-almusar. Ano po yan, ang palaya po, daw ng palaya. Boss Mario, meron bang pakbet na munggo? Ay. Mawana. Yung pakbet na munggo, ano yun eh. Sila nila sa Cavite, sila yung nagde-decide kung ano yung sasawag ko. Kapatid ko nga, ayaw nun eh. Pero si Boyong gusto niya. Lagyan ng mga sitaw. Taka nga ako, may sitaw yung munggo. Nalagay ka na lang na. May kamatis. Yung iba dito, hindi naglalagay ng kamatis sa munggo. Hello, Miss Ilocanang. Hello, Ma'am Ilocana. Naimbag nga bigat mo, daw. Ayan. Hindi rin sila. Tapos yung mga munggo dito, nilalagyan namin ng luya. Konting luya lang. Tapos bagoong. Nagluluto talaga ng ganun.
Oo, ma'am, yung ano, di ba nagluto ako dun sa Cavite dati, tapos yung ginamit na sahog, sahog ng, sahog ng pinakbet, may kalabasa. Dito, hindi ano, walang ganun dito. Baling patola, patola. Upo, hindi, syempre. Ang mostly nilalagay dito pag mga munggo daw, ng ampalaya daw ng sili, mga ganun, bulaklak ng kalabasa, ang bunga ng ampalaya, talong, okra, hindi rin naglalagay dito. Alugbati, dahon ng talbos ng kangkong o kaya kamote. Yun. Yun, ganun yung mostly na sinasahog namin. Tapos ano pa yung mga sinasahog ng mga dahon-dahon? Mag-isip pa ako. Basta. Yun. Mga simpleng gulay lang sa... Alam mo yung spinach, yung mga wild spinach na kuha sa mga maisan yun. Alam mong bebeng, mga kalunay sa Ilocano. Ayan, sa mga Ilocano dyan, alam yun, kalunay. Mga kinukuha sa ilog. Sitaw, hindi mo naglalagay ng sitaw. Doon lang, doon ko lang na-try. Ano pa yung mga sinasawag ng mga bunga-bunga. Basta. Bunga ng sili, yung haba, hindi rin kami naglalagay ng gano'n. Masarap yan, di ba madam? Masarap. Ayan, shoutout po sa 4 viewers dito. Live na muna ako dito guys. Lagpas na pala ng ano. Ayan. Thank you sa mga nag-subscribe dito sa YT channel ko guys. God bless you all. See you next live. Visit my account guys. Then pwede kayo manood ng mga in-upload natin doon. Thank you. Ingat po.